Tuloy na ang rehabilitasyon sa Ospital ng Angeles o ang Rafael Lasatin Memorial Medical Center. Sa panayam sa telepono ng CLTV News Team kay Angeles City Mayor Pogi Lasatin, higit 400 milyong piso ang inaasahang pondo na i-allocate dito na bahagi ng nooy loan agreement na pinasok ni former Angeles City Mayor Ed Pamintuan sa Development Bank of the Philippines. Mahigit ang 400 million in allocation for this year. So, ang loan na gawa na di Mayor Ed Pam ganita, nag-realign ka tamo. Karin kaya modela. Lumalabas sa nakuhang dokumento ng CLTV News sa 10th Local Development Council Executive Meeting Resolution No. 12 Series of 2021 na bahagi ng higit 1.2 billion pesos na loan agreement ng syudad sa Development Bank of the Philippines ay na-realign. Mahigit 474 million pesos ang inilaan sa rehabilitasyon ng ospital habang 100 million naman sa pagbili ng equipment nito. 210 million pesos ay gagamitin sa improvement ng City College of Angeles. Sa kabuuan, nasa mahigit 784 million pesos ang magagastos para sa mga nabanggit na proyekto. Nakakuha naman ito ng majority vote ng Angeles City Council nitong February 9, 2021 sa kanilang regular session. Komento naman ni Alex Caugiran, dating Chief of Staff ni dating Mayor Ed Pam, mabuti umano na nai-realign ni Mayor Lasatin ang paggagamitan ng loan agreement. Ang pangungutang ng dating administrasyon ang isa sa pinunayan ni Caugiran matapos silang magkahiwalay ng landas ni Pamintuan dahil hindi siya sinuportahan sa pagtakbo niya bilang alkalde noong taong 2019. Ako at that time, and until now, kung tingin ko naman prudent na ako mang-correct may priority sports complex. Especially ito yung special ko. At napasasabihan ko din ng sports complex kay Clark. Paolo G. Santos, CLTV News.